Today guys, pag-uusapan natin all about eSIM. Probably ang dami sa inyo nagtatanong, what's a eSIM? It's basically a virtual SIM. Normally pag sinabi mo SIM card, di ba? Physical SIM, yung may ginto sa gitna. So it comes in several sizes, yung normal SIM, meron kang mini, may nano SIM ka, depende lang naman sa cut yun di ba? Now, here comes the new technology. Well, actually, it's not so new to be new. Ilang beses ko sinabi ang new, sinabi ko parang hindi na ganun kabago yun Anyways, pag-usapan natin after this quick intro. Now guys, probably ang dami sa inyo medyo bago dito sa eSIM. No, normally mga people who are using mga budget phones like 10K below, hindi mo talaga ma-experience itong eSIM na technology. Normally, you find mga eSIM technologies sa mga phones na are priced at mga 20,000 and up. Na ito si Poco F8 Pro, meron itong eSIM capability and this is priced at around mga 20,000+ pesos. Now, in this video, pag-usapan lang natin some of the advantages and disadvantages ng eSIM and how to make your phone eSIM capable for just 119 pesos lang, guys. So before ko i-reveal sa inyo kung paano mong gawing eSIM capable ang iyong smartphone, what are the advantages ng isang eSIM? Now, one advantage ng eSIM is portability. Well, actually, hindi naman siya portable. More of matatago mo siya. Let's say, tatago mo yung QR code mo, save mo sa Google Drive mo. Every time na magsiswitch ka to the other new phone, all you need to do is just get yung QR code and scan mo doon sa bagong phone mo. As long as i-unpair mo muna sa yung lumang phone, it's so easy without even having to use a SIM ejector tool. Normally, pag wala ako SIM ejector tool, naghahanap ako ng mga paperclip At kung meron pa siyang coating, is-slice off ko pa yung yung kanyang coating para magamit siya as a SIM ejector tool. Ganon kahirap sometimes. Sometimes lang naman, hindi naman ako mahilig mag-swap ng SIM cards. Now, the disadvantage ng eSIM is once somebody get hold of your QR code, I think personally, there's a risk. Kasi lahat nandun So once na hack yung eSIM mo, good luck. Baka lahat ng pwede na kuha sa'yo, basta may OTP like GCash or your bank account, baka maubos nila. That is of course, precautionary lang. So you don't share your QR code ng yung eSIM. Pero I think eSIM is something to look forward to. Now, for just 119 pesos, magagawa mong eSIM capable ng iyong smartphone. Kung paano nga ba? Now, first things first is to buy the smart Multisim or talk and text na Multisim. Dalawa yan, magkaiba namang brand to. So, one good thing is it's very, very cheap. 119 pesos lang Now, how to make it capable sa inyong phone? First things first is kailangan mo muna i-check. Download mo muna yung Smart Multisim app sa Google Play Store. And by the way, hindi pa ito gumagana sa mga Apple device and iPhones. What you do, pag in-install mo, i-check mo lang yung compatibility ng iyong phone. Pag ganito message nakita mo na buy online or add eSIM, it means na your phone is ready for eSIM. Pero kung sinabi na sa'yo, sorry, it's not compatible, sorry na lang, huwag ka na bumili ng Smart Multisim. Yung nakikita kong mga hindi gumagana is only mga Android Go na smartphones, which is mga phones na 3,000 pesos and below. Yun ang mga napapansin ko, nababasa ko sa community na hindi gumagana ang eSIM. And honestly, na-try ko rin personally si Honor X5B na a 3,000 pesos sub phone is not compatible kasi Android Go siya. Now, after you buy your SIM, ipasok mo lang sa yung SIM slot, then i-register mo, and you're okay na. Now, you can add your eSIM dito by scanning the QR code ng yung eSIM. You can host up to 5 eSIM dito sa Smart Multisim or talk and text sa Multisim. Which is definitely good, diba? Especially if you travel a lot, pumunta ka sa Japan, sa Hong Kong, or whatever country. All you need to do is just bibili ka ng mga data like sa Airaloo, sa Klook, diba? Da-download mo lang QR code, i-save mo lang dito sa Smart Multisim mo, and switch ka lang, diba? Pagpunta mo sa Japan, i-switch mo lang, i-on mo lang yung Japan eSIM mo. Ganun lang ginagawa ko personally. And it saves a lot of time. Hindi ko na kailangan mag-eject ng SIM ejector tool. Pupunta pa sa airport at Japan, bibili pa ng SIM card na physical, sasalpa ko pa dito. Ay, ang tagal-tagal nun. Language barrier pa, considering na hindi ako marunong magsalita ng arigato. Yun lang alam kong Japanese word, So, it would be hassle. So, unlike yung ganitong technology, may eSIM ka, kasi mga nabibili mong data packages from Klook and Airaloo, lahat yan eSIM. So, paano mo gagamitin kung walang eSIM ang phone mo, diba? That's one big problem. Kaya ako nga tinuturo sa inyo itong technology na to. It would save you a lot of time. Promise, I swear. It's very useful. Na kung pagtapos mo na gamitin yan, pag uwi mo na sa Pilipinas, you can simply just delete it. One thing na hindi ko pa alam, kasi for itong smart SIM and itong talk and text na multi-SIM, kailangan mo buhayin ang isang number dito na naka-embed sa kanya. I'm not sure kung nag-expire to, mag-expire buong SIM card mo o hindi. This still remains to be unknown kasi
Normally, pag nag-expire ang SIM is buong SIM card mo, tapon mo na, di ba? Ito kasi is yung kanyang main na SIM card is naka-embedded and pwede ka pa mag-host ng 5 eSIM dito sa loob. So, I'm not sure kung yung naka-embed na number na na-expired, maa-affect nga ba yung mga siname mong eSIM dito sa loob. Kung meron sa inyo nakapag-expire na, let me know the comments. It will be a big help para sa mga other viewers natin, no? Kung kailangan mo talaga buhayin nga ba talaga yung number na yon or hindi. Kasi ako iniwan ko piso lang so it would last me a year. So that's one trick, no? Iwan ka ng piso, next year magkarga ka ulit ng piso just to let it live for another year. And so that's basically the tutorial na sinasabi ko sa'yo. For just 119 pesos, you can buy a smart multisim or talk and text multisim to make your phone eSIM ready. So kung nagustuhan na itong tutorial na ito, kung gusto na malaman kung saan pwede bilhin ng eSIM na yun, I'll pop the link on the description or just simply click the link dyan sa screen para makita ninyo kung saan pwede mabili ang smart multisim and talk and text multisim. Now, if you find this tutorial helpful, share it to your friends para maging eSIM ready na rin ang kanilang smartphone. So, syempre, ina-encourage ko to like, subscribe dito sa akin channel so you don't miss out any tutorial just like this one. So, paano, hanggang dito muna ako. I'll see you on my next video. Peace out. And so, ako para si Richmond and you're watching Gadget Sidekick. What's up? Like and subscribe to my channel. Don't forget to hit that notification bell. For one of my latest uploads, click the dito. And for one of my popular uploads, click here.